Mr. Legisar Cristo ano man nangamatay, natural kay ang Biblia may nagingon mismo si Apostol Pedro sa 2 Pedro 3:15, ini kamatayan ako mataba Apostol Pedro, handuma ako ninyo. Kato pa day, sa pagtuntugon na ay ebidensya nga paghandog sa karangtog na sa Sarap City, 36. Pero di ba na ito ang tao, matod pa sa mag-reduce 28, matod pa ni Jesus Christ, naglangkob ang lawas o kalag. Sa ito pa ang man kupos parian soul, inikamatay sa tao, matod pa sa tubig kodotris, nigawa sa kalag ang lawas sinubong. So kaning wa na ibuot, wa na wa na ibuot, wa na ikuan mo ang physical body na to. Asa mamasara? Kung 14:5 tama 12. So wa na ibuot, maning ang kalag wa mo ni kamatayon. Kalang 11. Kalang espiritu, panihara mo ni wisdom 10:11. Sa tawa mo niya ito ang dumon, kay kanang mga kalaga na sa purgatorio. Wa may lain. Kay nung kalag sa impyerno nga wa naman ito'y kalawasan, so ang kalag sa langit, kalipay hanggang sa ito naman. Matod pa sa Isaiah 35 versículo 10. Everlasting joy. So handom na para makatapang sa ilang kastigo ito, ilang giantos ba? Yan po na ito. Ako na kusita na gihatag ni mo, Ecclesiastes 25 say, nga patay, wa na'y paghandong sa mga buhi sa kalibutan. Ay kadoan ang kusita na gihatag ni mo, kanang 5:28 ayaw ka mo katingala, kaya ang kanang nga namatay, tuwa sa ilang mga lubganan. At pahutalan ako, kay tuwa man tanan, ngano mga gigamit pa man ninyo sa inyong mga tinulit kararawan nga kamo paghangyo o mga panabang sa inyong mga higo ninyo mga santos nga kada bawal na maguna sa huwag maguna gitugot sa balaan nga kasulatan nga ipaampo ang mga itawag ninyo mga santos o mga kinulit na larawan. Rambol mo pangutana. Gamit ang Ecclesiastes 9:5 yung tubag sa 9:10. Mulagi ang kanit ng lawas, physical body, wala naman yung body kamatay, madugta niya siya. Pero ang kay subject to it man yung material being, physical body, yung not subject to it, dito ang material being man yung spirito. So, muli nga, dili ni mawa, muli pagkagamtam sa kastigong may katapusan kung may impirno o maong kalag. Niya kalipay mo yung katapusan, mo ang bagya pong kalag niya, yung puro yung punishment mo yung kalag na ining bigay mo muli ang pinakagitawag principle of life ang dakong dididad sa tao mo ning kalag. So muli ang nasa purgatorio, nasa impyerno, nasa langit. Muli ka na yung mong ingon mga simbaho na botong mga larawan. Gisgutan na ng batsyo kanina sa ang Roman Catholic Church sa mga dagkong libro, recognize na 3 kinds of worship. So, nagtudlo ang simbahan, tulong at klaseng pagsimba. So, ang una mo na gitawag adoration o supreme worship. Ang sumabasara, Salmo 96:8. Ang atas na pagsimba, nato sa arika sa ni Cristo, nato sa Diyos. Unya sa gitawag ko, ikirong pagsimba veneration o venerare or kining respect or reverence. So muna ang veneration. Mismo si Bishop Dr. Lilo may pahayag sa page 319 to 20 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. It is permissible and completable to venerate the saints
and relics in heaven and images. Sato pa, itudlo sa simbahan na simba ang termino gigamit, pero binilita siya, respect or reverence sa mga balaan, mga santo o mga imahen na sagrado. So, ulit, di man may mab sila, o simba ligay, i-qualify na ito na kay ang pinagkataas na pagsimba, o ang Diyos, asa mabasa? Daniel 2:46. Iyon ito nga, si Hario, Nabucodonosor, mihapak, may simba kang Daniel. So, ang word na gamit simba, pero ningon si Hario, Nabucodonosor, Daniel, nangayon mo, i-adore, simba nga tinuray ng labing gamanan. So, sa contextual understanding sa Daniel 2:46, parang naman ay adoration, supreme worship, night veneration. So, di ka na nabita. Asa mo ba sana? Latin na bulgatog doon rin sa Bible. So, muna nga, kanya ikatulong pagsimba, itawag ko hyperdulia and rest of Virgin Mary. So, si Maria, kining itawag ko hyperdulia. Atas, kaya tandin mo si Maria sa mga tanang mga santos, lahi, mas lapaw mo siya, itawag siya ni Bishop Moro, Principal Saint, sa Araw Catholic Faith Manual of Religion. Kaya sa Parat Lisking ang punipulan sa ginabuhin mo sa Kristo, diha niyagi, sa usa ka babaeng Bere, Isaiah 7:14. Biya na puno ka sa Maria, Lucas 9:28, Abe gratia plena, Dominus tecum benedicta tuae mulieribus. Sa ito nga, all of grace, niya matandi, manimon sa Diyos nga, all of grace ng Diyos. Asa may progress lang si Maria lang si ang Diyos. Wala manalagay na palito sa kadakong dagat, niya magkao si Bagudlo magiling o sa usa ka kabong nga dagat. Sa ito pa, napuno ang kabuk. Puro yun. Pero sa ginakon, lapad gitong gikapaan ni Bagudlo magiling. Pero sa Paul sa reggae, puno man. Yang ako na nga, siguro niya, puno, bless kay Waman, ang pinagdan sa kinabuhi, na ikinawang persona sa Santísima Trinidad, niyagi man niya, mingon man, ang gagawin sa Esperanto, nagpipili niya kanimo. O niya, si Kristo ang kamaan, ka na Father of Jesus Christ, one Jesus Christ na, ako naman ang sara sa pagkadiyo. Sa ito pa, sa primya, ngayon grace, ang Diyos pulo grace mo. Pero, sa dihan ang nabita, pero sa kuhaan, makita na ito nga, labaw kaya ang Diyos pinakalabing kawanan man. Pero sa puno grace, panayang sila. Kung mayroong pautara, pero dito magtaas, hukod magkadimao. Dahil pautara, lingon man ka nga ang obispo, lingon ka nga ang obispo, nagbiniri sa mga santos, nagkinip profitable. Pangutanan ako, kaya lingon mga profitable, dili ka ni pangwarta ng iyang imong gingon. Kaya mga profitable. To believe, practical to venerate. So, since dili pangwarta, ang simbahan Katoliko Romano, wala mga warta kundi makakwarta. Diba niya? Ang simbahan Katoliko, wala mga warta kundi makakwarta. Ano naman? Sa Isaiah 61 verse 6 to 7, ang mga pare, madato na. Litra po litra yun. Ano naman? Sa Lucas 8:3, ang mga babaeng na biyuda, tingalo, mga sirak na ito, Pilimon de Bandes, biyuda yun. Ay lang kapangan, ihatag na ito sa mga apostolos o ni Jesus Christ. Lucas 8:3. Yan sa mga ang ihatagan sa mga babaeng kwartahan. Si Cristo labang pare. Yung mga apostolos, pare, usap. Kato ba, ang mga sakop sa parokya, may nihatag. Kung sa may purpose nihatag sila. Pasahan mong 3 John 1:7. 3 John 1:7. Hatagan pa sila sa pagpa, sila sa mga kinanglanon para magambit o sa kita sa pagwali sa ilang kabaguran. Kato ba ang susay matag umerito umatto sa naghatag sa natin sa mga pare. Unang pare, makwartahan, gina. Ano man? Naman sa Biblia. O niya,
Pero huwag na mga utang magkagwanta lang. Kaya nagparirong galagalat. Nagkamang magpamisa, naman sa Biblia nga, ang pamisa, 2:12:5, palalo ng pagampo alang sa namatay, ang kabarbara nila mga sala. So, ang tumong tuyo na, dili pailan ko pamisa, kundi soul sa kagos pare. Asa mabasa ang huway bayad ang pamisa? Nasa 1:9:18. So, it is privilege of preaching the good news without charging for it. Well, libre ang huway bayad. Isa Apostol Pedro na sa tupapalipayan sa buhat 8:20 na dili kabayaran ng salapi. Sabi ba, kanang kwarta na pamisa, huway bayad na. Isa yun, 2 Corintios 11:7, hiwali kung may balita ng huway bayad. Pero mga kong soul, sa pagka-iglesia na pagpapagalaga sa man. Soul, lapi na ng mga pare nagbugihan, libre ang soul, asa mabasa? 1 Timoteo 5:17. Matod pa sa natin, nag-listen mo rin dikti ang pastor. Taga-kuha ka na yung Brad Woodrow magilig. Awir mo, latin mo. Hanglag lupuran. Kaya kita, maraming tumagal. Iingon ka nga, magkwarta ko ng kapare. Wala mo magkakwarta. Ang mga kakwarta. Pero, ingon na itong Ginoong Kristo, ihatag na ko kinininyo nga walay bayad, ihatag ko sa binyo kini nga walay bayad. Pagutara, sa bautismo, kila may bayad. O may bayad, Diyos Kristo, ihatag na ko kini kaninyo nga walay bayad, ihatag ko sa binyo kini nga walay bayad. Pagutara, bautismo niyo, kila bayad. Kila presyo ha? Wala mo na ibayad. Matod pa sa ibayad ko no, Corinto 9. 18. Pero, kana siya, solo las kalos pare kay kanang pagwalig, pagbunyag sa pare, trabaho mo na. Asa mga sana? 1 Pedro siguro. Kung si San Pablo may hataga na sa Roma 4:4 ang naghago, nagtrabaho sa ulang. Yan na pagwalig, trabaho mo na. So, solo las kalos pare. Pare, kung walay kung ma-income, saan mo lang maintenance sa simbahan, mga aircon o suga, mga janitor o pa, mga daily needs pa. Kaya sa 1 Corinto 9:13-14, hope rates na gospel and get their living from it. Kinsa ito nagwalis may malita, ana sa siya mabuhi. May pero pagkubukuro ng mga pare na may tiyan. Kung ang tagan sa kay Bangga, nas ginokay, ang Diyos bahanday ko na, hagiyo dos, utso, ako bahanday sa lapi. Sa ito pa, muna pare, magkwartahan lagi. Litra pulita, Isaiah 61:6-7. So muna nga, kung sa itong sa amigo na ko pare, pagpare mo, mapriya mo na ako. So muna nga, sa atong punto, pagkansing ministro si Cristian Cristo, ewa may kalag-kalag, huwag magpamisa. Ang gamit ako, Biblia. Ikadawang Korinto 9:17 ningon. Ang tasyatag sa paghahalar, sumara sa iyang hiarangan, nga dili nga kasubot tungkol sa Panginahanglan, ay gihigugma sa Diyos ang pumalatag na malipayod. Ito na itaiting sa panunod sa pagsimba. Pero kung akong gingon kanimo ganina sa tao ni Lucas, yun ang Ginoong Jesucristo. Ihatag ninyo kinikara, ihatag daw kinikan ninyo nga walay bayad, ihatag usap kini ninyo nga walay bayad. Lahi katog taiting, lahi po kini pagwali sa mga balita, pagbautismo kagara siya. Mga doktrina sana siya, ang buot pa rin mo ipasabot. Sa masang doktrina ninyo, ibabayad ninyo ang inyong mga membro. Ganun ngayon yung mga kuwang, kining bayag, kinang pilay amount. Nanay mga amount ko ni soul na siya, naman na sa unotin mo si City nga, doble ang soul. So, muna nga, doble gani, hindi mo kumuha yung mga agin na siya, doble ko. Sa ito pa, doble, na yung kanya, na yung amount ng 1,000, na doble siya. So, na yung amount, pero dili na, bayad sa pamisa kay Usumbagi manasa unong Corinto 9:18. It is privilege of preaching the good news without charging for it. Nato libre. Pero may tuwa ditong tithing sa Malakias 3:8. Karang buko na Old Testament. Wala na pa may mugati sa simbahan Katoliko Romano
sa mga pugon kay 1 month. Ang gigamit, 1% na lang. Naman na sa 2 Corinto 8:13-14, na kung hayahay ka ni dagko kakatan. So, labaw pas 10% ay mga uban nga binipaktor susa sa parokya sa Cebu City nga sila nga 200,000 ang kurente. Unya, apil mga silo, cinta magtrabante sa parokya, 300,000, half million. Sipot din ang kay Gwanta, makot pa sa nagtrabaho rin ang kunili, binipaktor. So, na yung mga binipaktor, sumatag 1,050,000. Pero po, ana, unya, yan po ko kader, alam si Grasya ang balik. So, muna ako sa punto ma, bintahaan si Bahal Tulugay, dagang membro nga, mga kwartada ang Grasya, kaysa ubang reliyon with due respect. So, muna nga, ang pamisa, libre yung ulit bayan, unya, ang kana siya sul sa kaago sa bari. Pero, muna hanay sa kwan biblically speaking, pero kanang ningon ka nga na espesyal na ikuan, ang espesyal na oras mo siya. O, oras mo. Espesyal, yan, nayoban nga, kanang mabuti ang kasal, hindi man na Sabado Domingo. Ari makasa, Merkulis Uybes ang Martes, ang pare, kuha man ang diyo pa niya, gusto ka, espesyal na lang, mga tagi ka, dubli nga sa Rose, pare, na, imbes 3,000, 6,000 lang. Dubli mo, hindi mo na madubli ko lang, ma'am. Simple filosofi na wala. Kaganina, nigamit ko ka sa sita sa si Juan Gistraita. Kaya ba Juan Gistraita, nagkamatoon pa rin nga, ako nga maano sa lamang kami, nagpamatoon pa rin nga ang Kristo, ang Ama, usa ka Diyos. Ugpa usa ka Diyos, ipakita ang sita sa pinaan at balaan at isulatan. Common kayong versikulo nga na gamit sa isang Kristo pag Juan si Sainta ay ang Father are one. Oh. Ang pauta na, kanang naman giskutan sa Juan si Sainta para nimo sa di pagkatubag mo sa Diyos sa dili. Ang amahan mo Diyos. Yes, Ang amahan ng Diyos. Di ba sa Juan si Sainta, Diyos ang amahan. Amahan Diyos. Oh. Ya, wala na nga. Ayun nagpisa ako gano'n sana, usas baga Diyos. Kaya yun ba ang amahan Diyos niya? Huwag may konteksto na lusanding ay mo makita niya. Huwag yun. Oo. Usa ka Diyos yun. Sa one being, one essence. So, para po lang kayo pamusta natin. Kaya naman yung pala itong mga higayon rin na kuwali po sila. Opan. Iyon na ito ginong Kristo. Sa akong kaugalingon, wala ko'y arang mabuhat sa ingon sa bisan mo sa. Ingon sa akong pagpatalim ko ako nag-hukom. Huwag ang akong paghukom kinuon. Ay wala ko maninguha sa kaugalingon kong kabubuton. O dili sa kabubuton sa akong amahan nga atuha sa langit. Pagutada, mao ba kini ang pahayag sa unsa ka Dios? Pahayag ba ni? Diyos ba nagpahayag ani nga? Sa akong kaugalingon, wala ko'y arang mabuhat sa bisan mo sa. Ang Diyos ko yung giskot, kanang butama, way posible magulat niya nagyot. Omnia enem possibilasyon tapos yung sa Latin. Marcos 6:26, Majidi. Latin na sana. Kasi pa ba, for with God all things are possible. Mabuhat niya, tanang Diyos ko ng labing gabanan. Si Kristo, Creator, samtang naman Creator siya, buhat sa tanang butang. Sa 1:5:19, the Father does, the Son also does. Unsay buhat samahan, yawi, nasay buhat, Iginoong Kristo, yutsin waway. So, muna nga, equal with the Father sila sa divine essence, one being, sa mga Diyos. Nas ka pautada. O last. Pura mas yapo. Pautada ko, hindi ka papalayo na pura ng tubal. Last ka pautada. Malayo ka. Kurang iglesia. Lawas ni Kristo. Pautada, siya may ulo. Ipalayo ka kay naigo ka ba? Naigo, beta, naigo, stamping kit, ipalayo man. Di ba lang, kasi yung ulo, ay, Episod 5, 23. Sige, sa may ulo sa iglesia,
ang iglesia mga lawas mo sa Kolosas 1:18. Wa magpasabot ng iglesia ni Kristo na kay wa man tayo mabasa ang iglesia ni Kristo sa Biblia. Kung magkabasa ka, diya ka sa Catholic Independence. From Genesis to Revelation. Usa in English sa iglesia ni Kristo, Church of Christ. Usa man ang teksto niya, what verse in the Bible? Sa Matthew to Revelation. Kanang Romans 6:16. Ingon dito the church, sarat one another with the holy kiss, the churches of Christ. Sa ba? Churches, plural. Membro na siya. Yeah. Asa man na membro? Dili kang iglesia ni Cristo manalo. Sa iglesia Katolika, asa man sa Roma 16, Kama 23. Ingon dito, Gaius sus mios, salutat vos, et universa iglesia. Universa, Catholic, Iglesia, Church, Iglesia Katolika, Roma 16:23. Daghang kayo mo ng Iglesia niya, ang Grego, mga Greek language, sa Acts 9:31, iminoon Iglesia Catholicos, Judaias, Kagalayas, Samarayas, irinin ikinin oy ko mudubini. So the word Iglesia Catholic, which means Catholic Church, samtang Iglesia Church of Christ, zero sa Biblia. Mag-English version, ginalinom sa Bible, ano siya, sa 4:28. Pero, translation na, Lamsa, George Lamsa, niya, sa mga version na, Church of God man, Iglesia sa Diyos. Pero, imana na to, the New Testament was written in Greek. Kung sa may Grego sa, Juan, 4:28. Oh, di. Ingol, Iglesia, o Kristi, Iglesia to tiyo yung nagatatak nito. Sa ito ba, Church of God. Yan isang na Church of God. Iglesia Katolika mo na. Kaya ningon sa Church of God ko na gusto mahupad sa 2028 ngayong. Pero, tungkol kay dili, mawalaan o dugo ang Diyos. Muna ka rin o siram sa take heed therefore to yourselves and to the flock over which the Holy Spirit has appointed you to feed the church of Christ which He has purchased with His blood. Ang ato Ginoong Kristo mo'y nagpatulo sa iyang dugo. Dili ang Diyos kay ang Diyos. Sumatay 4:24. Ang Diyos Espiritu o walay na kita sa Diyos sa bisan mo ng panahon. Wala kaya ako higala magsatubak. Ikaw na butawang supang. Kaya salamat. Ang English George Lamsa translation na. Yan, translation nila yung palabol. Masayop na siya. Ano yan, ang original language sa Acts 20:28. Greek na po'y Grego rin sa kumbat. So, nakatatak ito, Iglesia o Diyos, Church of God. Huwag kayo mabasa Iglesia o Kristi. Iglesia ng Kristo. So, masayop pangita na. So, wala version, maghimo ng version tingali para mataklog yun na Church of Christ. Oh, napinakabog, isimbahan na Iglesia ng Kristo, Iglesia ng Kristo, magiti. Oh, Iglesia ng Kristo, sa may Iglesia na, Church of Christ mo na. Asa magkita na, di mo kita na. So, ang biblical, historical. So, maraming salamat, Brad Mudul Film, Bishop, Brad Pelimono. Sa itong mga amigo din.